Ang kwentong ito ay ipinadala ni Robert. Nangyari ito noong taong 1980 sa lalawigan ng Siquijor. Mapagpalang araw po sa iyo, Sir Captain Kokak. Itago mo na lang po ako sa pangalang Robert. Kakadiskubre ko lang po ng channel nyo at talagang namangha ako sa mga kwentong inyong ibinabahagi. Bagamat nakakatindig balahibo ang mga to, may mga pagkakataon pa ring napapatawa ako ng inyong estilo. Nagpasya akong ipadala ang karanasan kong to at sana ay mabigyan nyo ng pansin upang maitampok sa inyong channel. Nangyari po ito noong 1980. Binata pa po ako noon. Mga nasa 20 anyos pa lang. Sariwang-sariwa pa ang lahat sa aking alaala. Sa mga panahong yun, ay nakatira pa ako sa aming probinsya sa Siquijor. Hindi ko nababanggitin ang eksaktong lugar, pero napakasimple lang ng buhay namin noon. Halos wala pang mga turistang dumarayo at hindi pa gaanong nagagalaw ang mga kagubatan. Dahil dito, napakarami pang mailap na hayop na pwedeng hulihin. Malayo sa dagat ang aming bayan, kaya bihira kaming makakain ng isda. Pero sagana naman kami sa karne at mga sariwang gulay. Hindi kami nakakaranas ng gutom doon. Hindi gaya rito sa Maynila na makakakain ka lang kung may pera ka. Bagamat kalat na ang mga kwentong aswang sa aming probinsya, kampante kaming ligtas ang aming baryo dahil alam namin ang mga pangontra. Asin lang ang katapat nila. Kapag nasaktan ng aswang sa saboy ng asin, huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Tumakbo ka na. Matalino ang mga aswang. Hindi sila lalaban kung alam nilang dehado sila. Maaari ka ring mahawa sa pamamagitan ng pagkaing iniaalok nila. Ang tanging paraan para makaiwas ay huwag itong kainin. O kaya naman, ay patakan mo muna ng kalamansi ang pagkain upang maibunyag ang totoong anyo nito. Subalit, walang naghinala sa totoong katauhan ni Sisa. Si Sisa ay isang bagong salta sa aming baryo na naglalako ng ginisang suso. Lahat ng bumibili sa kanya ay sarap na sarap sa tinda niya. Aminado akong napakaganda ni Sisa. Matangkad siya, mga nasa 5'7", at maliit lang ang mukha niya. Maganda ang pagkakatangos ng kanyang ilong. Mapungay ang mga mata at manipis ang kanyang mga labi. Bagamat hindi siya maputi, napakakinis ng kanyang balat na parang walang anumang peklat. Isang bagay na bihira sa isang probinsyana. Dahil dito, lahat ng kalalakihan sa baryo ay humaling na humaling sa kanya. Palagi nilang inaabangan ang pagdating ni Sisa na nakasakay sa isang maliit na kabayo. Kapag dumarating na siya, nakikipwesto siya sa lamesa ni Mang Kadyo at inilalatag ang kanyang ginisang suso na parang bopis ang pagkakahiwa. May dala rin siyang maliit na palanggana na may tubig, kung saan nakalagay ang dalawang malaking buhay na suso. Marahil ay paraan niya yun upang ipakita na sariwa ang kanyang iniluto. Kakaiba ang mga susong yun dahil mas malaki pa sa kamao ng tao. Yun ang talagang kinaiinis ko. Habang ang lahat ay tuwang-tuwa sa kanya dahil sa sarap ng kanyang suso, ako lang yata ang hindi nahuhumaling. Captain Kokak, talagang kumukulo ang dugo ko sa Sisa na yon. Nandidiri ako at naiinis din ako sa mga tao sa baryo dahil wala man lang sumubok na patakan ng kalamansi ang tinda niya. Gayong palagi naman naming ginagawa yon sa mga bagong muka sa amin. Kapag maganda talaga ang isang tao, tila hindi na pinaghihinalaan ang kanyang motibo. Isang araw, napansin ko ang kababata kong si Cardo. Halos doon na nauubos ang oras niya kay Sisa para tumulong sa pagtitinda. Doon na ako sobrang nagalit. Umuwi ako ng bahay at kumuha ng kalamansi. Pagbalik ko sa pwesto ni Sisa,
Hinawi ko ang mga tao at biglang pinatakan ng kalamansi ang malaking buhay na suso sa palanggana. Walang nangyari. Suso pa rin yun. Kaya naman pinagtawanan ako ng mga tao. Ngunit nakita ko ang mukha ni Sisa. Bigla itong sumimangot at napakasama ng tingin sa akin. Sa isip-isip ko, subukan mo lang akong sugurin at talagang sasabunutan kita ng bonggang-bongga. Sa pangalawang pagkakataon, pinatakan ko naman ang ginisang suso na niluto niya. Doon na nagimbal ang lahat. Ang ginisang suso ay biglang naging parang tinadtad na karne na nabubulok at inuuod. Umalingasaw ang isang napakabahong amoy mula rito. Sa gitna ng kaguluhan, mabilis na tumakbo palayo si Sisa. Napakabilis niya. Hindi gaya ng takbo ng isang normal na tao, at naiwan pa niya ang kanyang kabayo. Mula noon ay hindi na siya bumalik. Ayon sa albularyo, na tumingin sa mga nakakain ng tinda niya, sa kabutihang palad ay hindi naman sila nahawa dahil wala namang karga na pangyayanggaw ang bulok na karning yun. Isang taon ang lumipas, nagpasya akong lisanin ng Siquijor at lumuwas ng Maynila. Ngayon ay masaya na ako at namumuhay rito. May regular na akong trabaho. At higit sa lahat, hindi ko na kailangang itago ang tunay kong pagkatao. Captain Kokak, nawa ay magustuhan nyo ang kwentong to. Nakita ko rin ang mga pictures nyo sa Facebook. In fairness, gwapo na, talented pa. Muli, maraming salamat. Ako po si Robert, na ngayon ay isa ng Berta.